Okay, so today I'm gonna be cooking Japanese food. This is called Kabocha no Nimono. Ayan, kalabasa po yan. Para maiba naman. Ang mga sangkap po dito ay very simple. It's kinda 5 minutes cooking. So, kabocha, which is kalabasa. And then, naglalagay pa ako ng Japanese liquor. Hindi naman po nakakalasing pag kunti lang. Pampalasa lang. Tapos, yung Kikkoman Mirin, and then water. So, usually, ang mga Japanese ay naglalagay ng sugar. Pero in my case, hindi ko na po lalagyan dahil medyo manamis-namis po yung kalabasa. So, lalagay lang po natin yung sake. Konti lang. And soy sauce, and mirin. Ito po yung pangunahing sangkap na ginagamit ng mga Japanese kung gusto nyong makuha talaga yung lasang Japanese, lasang Hapon na pagluluto. So, lalagyan ko po ng mirin. Ito ring mirin ay pampaano siya, something sweet. So, pwede pong, kung gusto nyo yung manamis-namis, lagyan po nyo ng white sugar. Pero in my case, I'm avoiding sugar, so hindi po ako naglalagay. And then, ihalo lang po yung water. So, isi-simmer lang po natin to until maluto siya. Tapos natin. At pakukuluan. So, yung iba dito, naglalagay ng honey instead of sugar. So, in my case, hindi ko na siya lalagyan. Okay, hintayin na lang natin na maluto. Ayan na, kumukulo na ang kalabasa. At pwede po natin haluin. Yung mga Japanese, mahilig sila sa ganitong luto. Palaging may Japanese liquor. Itong pangunahing sangkap yung Nimono nila. Or pwede nyo rin, instead of kalabasa or squash, pwede nyo palitan to ng fish or vegetables, other vegetables or meat. Pero yung main ingredients niya is so, very simple cooking, Japanese taste. Pwede nyo siyang ihalo sa salad, o pwede rin habang umiinom kayo, o tsunami, or pwede rin, pag walang hindi nyo lalagyan, pwede rin naman hindi lagyan ng usake o Japanese liquor para makain ng mga bata. Pero yung Japanese liquor kasi maganda to sa katawan. Alam mo yung mga nakatira doon sa mahilig uminom ng mga liquor or Japanese sake. Ang gaganda ng mga practice nila.
Yes. At meron ding pack na gawa sa sake. Japanese level facial pack. Hindi na lang. Ganyan na siya. Or sometimes, yung ika yung pusit. Pwede rin ganito. Instead na kalabasa, pwede rin pusit yung ano nyo. So, medyo manamis-namis yung at saka, lalagyan nyo siya ng butter. So, next time, magagawa ako ng ika butter. Very simple cooking din na Japanese taste. Para maiba naman, kasi maganda yung hindi tayo gumagamit ng mantika. Mas healthy. Okay? Ang mga Japanese food ay healthy food. Kaya marami dito mga matatanda. Kahit matanda na sila, since healthy sila, ay long life. Matagal sila bago mamatay. At mga ano pa, mga ginki pa, active pa, kahit mga 80s, 90s na ito. Dahil sa pagkain nila. I think it's almost done. So, ganyan. May konti siyang sabaw. I think it's good. Very simple taste. Mild taste. Pwede na siya. Thanks for watching. Bye.